much, and for this video I'm gonna show you how to use a Fujifilm Simple Ace or a disposable camera. So yung una kong bilhin ng disposable cam ay from Lazada and meron din sa Shopee and sa mga Instagram stores. So maglalagay na lang ako ng mga recommended stores ko na nakita ko sa online. And ito yung bago kong bilhin. Nabili ko siya sa Instagram at film store. Double M yung sa film niya. I got this for 700 pesos and I think mura na yun kasi sa Lazada, Shopee may mga tagi 800. Yun yung super pricey na. So, hindi ko siya mara-recommend. So, how to use this Fujifilm Simple Ace camera. So, first may instruction naman kaya lang in Japanese language. And then, ito yung viewfinder. Ayan. And then, dito ini-scroll or wini-wind kapag mag-shoot ka na or magpipicture ka na. So, every time na magpipicture ka, gaganyan mo lang. And, ito yung indicator kung ilan yung capacity ng film. So, dito sa Fujifilm Simple Ace, 27 lang yung capacity niya. So, 27 lang yung pwede mong mapicturan. So, sa flash naman, i-up mo lang to. And then, may indicator naman. Kapag red na yung ito, ibig sabihin, ready na yung flash mo. So, dito naman yung button na pipindutin mo pag ready mo nang picturean yung subject. So, pagkatapos i-scroll or i-wind, lagyan ng flash kung indoor, kung outdoor naman, kahit walang flash. And then, pipindutin lang dito. About naman sa pag-develop ng film, so maraming recommended na nagde-develop nun. And personally, ang na-try ko yung Sunny 16 Love, which is I recommend as well kasi maganda and marami silang drop-off points. Ibig sabihin, i-drop mo lang dun yung camera mo, sila na yung magbibigay sa headquarters ng Sunny Love. Yung headquarters ng Sunny Love ay sa may QC. In my case, ang ginawa ko, nagpunta lang ako sa SM Mega Mall and then dun ko dinrop yung camera ko. And then sila na yung bahalang magbigay dun sa Sunny Love mismo. And then isasend nila through email yung scan ng film camera mo or ng films. And then and lalagay ko na lang dito yung price range, pati yung site, ililink ko na lang sa description box. So, pwede din siyang pa-print, yung printed talaga, or pa-scan. So, in my case, scan lang kasi for social media lang naman. And, ipa-flash ko na din yung mga sample photos na lumabas sa film camera ko using Fujifilm disposable camera. So, yun. I hope you learned something in this video and sana nakatulong ako sa mga questions or kung may question ka pa about films, comment na lang sa comment section box. And yun lang, film is not dead and keep on shooting. Bye!